Maayong buntag ninyo tanan diya. Akot may lubi. Pinaagis kabayo, karga sa bukag. Kani mo amo ang manggitang mga kutay dili si Gigi nga taga Purok. Basta nga Purok nya gi? Purakan, Purok. Purok Tris. Di lalim mo ang style diri sa paghakot sa lubi, di na ipitagod kay di man kasulod ang mga sakyanan nga ang mga kutay. Nanglan, kabayo o either og dili kabayo og tao mano-mano mahakot. Dako kay pangayo mahal pod. Wa po yung sukol kalayo kayo ang hakutanan dito sa buyer silang trucks dito sa may highway sa may kalsada. Mo ni among style mo kabayo. Karga sa bukag. Tapi lisod hindi kada bukag eh. Musod din siya og dipindi ra. Dipindi no. Og gagmay musod siya 50. 60 kada bukag. Sa to pa gatos kapin ang sa kabiyahan. Kung gagmay. 60 ra. 60 ra. Oo, magiging 30-30. Mandagko man lubi no. Sayas 50 ra. So duha ka kabayo mo biyahe mo gatos kapin. Kaya ra. Parang isa oh. Ay utaw di Silvio eh. Dili kun taw man go disod po kay Gigi mag hakot-hakot pa ba? Dili ka dito kung imo diri ka mahakot ya padong dito lubi. Patay. Ang kuan kalsako imong hakutan. Dara ah. Ihunong ko partner be, karga ko ng saging partner, pwede partner. Mo ni ang partner Gigi, taga Purok. Asa to Purok niya partner? Purok 3 Purakan. Nya diri ang ilang yakuta na diri sa Purok 8 Linamon. Ayo kayo. Ila kay Purakan Purok 3. Ani ang pamaagi oh. Duha ka kabayo. Duha sila. Inigbalik po na diri sa buntod, ila na po ning sakyan ng kabayo. Magdilit na sila mag-hike, masakay na sa kabayo ang kaning duha ka aktor. Paisa loy ko partner ay. Ada apa na? Muna yung mga banggitan sa Purok 3 Purakan yung duha ang hakutay lupig pa kumong-kumong nga truck nila. Ano siya ka risky diri oh nawa lapok pa kayo pero ang kabayo ang bralagwa sa kabayo ano naman god mo na may ilang trabaho ng mga kabayo dapat may saging sa kabulig oh. Saging bun sa loon. Adik dia eh. Kung bang lebih o pamatapok dari oh. Kung isa ka manapukay, o mutunga. Oh, lapok kayong dala no. Agian sa kabayo. Slide ka. Patay lang dyan dil miro ang i-upload. Yan kayo. Oo. Pwede eh. Pwede mag-go sa akong kagulingon gali. I-search niyo dito, ako yatag niyo akong kuan. Ako ikuan niyo ang channel. Oh, mo niyo mo gianan mga kabukid oh. Oo. Sani ka. Palisod ang dalan sa kabayo. Gamay ra kin dalan. Bato ug lapok pero mura lagwa sa kabayo, karga paglubi.
Doong ni dito sa may kasada sa yang ito sa may saminto nga kasada. Dito na ihagbong nila ang lubi tapokon. Dito po nila kuhaon sa bayir. Dito ihapon pod. Kapila ba niyo hagot partner? Ako pa tadi ay. Tuliar niyo gud. Pangubang lubi pa o pamatapok man lubi o. Ano diri ang lugar area diri. Mo nang kinahanglan ng kabayo may hakutan. Okay, init pa kay panahon no. Nabi oh. Dito sa bus dito nila tapokon. Pangubang lubi o pamatapok diri di pitang area. Dito sa ubos. Ano ni siya? Ano ianan sa kabayo, lisod kayo. Grabe ka lisod mga bato. Pero nagwa sa kabayo. Ana damanggod mo na may ilang trabaho. Abot kami diri sa area nga buanan. Narao. Apat pa nilang hakot, dali ra man kayo. Ano sila? Paspas po kayo mga hakot eh. Ang aktor sa Purakan Proctris. Ano yung mga aktor? Ano yung mga hakotay gina mo diri? Dili po ni musugot ilang kabayo kundi sila modala. Sila gi modala gyud. Murang po chicks ng ilang kabayo, di sugot og lain modala ng duha ka aktor. Kusgan kay mga kabayo mga kabukid oh. Wow. Pat pa nila kahakot, pat kabalikan daghan ang lubi na hakot. Tigkom kay bukag. Oh, diyan apartment, mantap na partner. Ako pamig saging oh sa kabulig. Gamay. Lungagon. Basiyo na, balik sila dito. Babaw. Oh. Mo ni sila oh, mo ni ilahang ang kabayo oh. Nindot kayo ang kabayo sakyan oh. Mo ni yung kinabuhi dito sa bukid, mga kabukid. Oh, ay si Gigi. Sige tingnan mo partner. Ramil. Oh, si Ramil mo ni mga banggitan sa Purakan, Proctris. Mo ni mga aktor dito nga way makalupig ani mga hakotay lubi, oh. Ato na sila paingon po dito. Dire sa Kosobos gay. Ana ilang style dito kabukid oh, ang hakot. Dara ang hakot la. Pat kabalikan mo ni siya. Diri na ilinya. Diri po na uban diri na may butang ani dinhi. Dinhi man ang kasada. Mo ni putol diri ra pud taman ang kasada. Dinhi kuhaon sa bayer. Yapon. Shout out day ko sa taga Purokdos Linamon ni Gabriel ani Mikmik nila ni Mama Tisig ni Day tanan dito taga Linamon o labi na dito sa taga San Fernando Cebu taga Panagtaran ni Genevieve Pansoy og ni Giovanni Shalana nga akong igsuon og si kong papa si Nestor Shalana og nila tanan dito. Shout out ko nila tanan. Og diri ra ko taman mga kabukid og dahingin salamat og mayang buntag kaninyong tanan.